Report mula naman sa himpilan ng DCJO, Spirit FM, CMN, Baler, Aurora. CMN Live Nationwide. Ray Fernando, magandang araw sa iyo. Magandang araw Ariel, magandang araw Pilipinas. Namahagi ang pamahalaang panlalawigan ng Aurora ng mga kagamitan sa pagsasaka o farm inputs sa mga magsasaka sa Central Aurora. Ang pamamahagi ay isinagawa kahapon sa Barangay Kalabwanan Training Center sa bayan ng Baler. Pinangunahan ni Governor Christian Noveras at Ginoong Arnold Novicio, Provincial Administrator at Sharing Hepe ng Office of the Provincial Agriculture o OPAG ang pamamahagi ng mga farm inputs. Pinagkalooban ng complete fertilizer at 450 mRJ foliar fertilizer ang mga magsasaka sa mga bayan ng Baler, San Luis at Dipakulaw. Bahagi ito ng Fertilizer Subsidy Program ng Pamahalaang Panlalawigan. Sa ilalim naman ng Integrated Rice-Based Program, nakatanggap din ng 10 sets ng farm tools, isang drum na naglalaman ng 210 liters, isang plastic hose, 1 binet, isang rigadera, isang carbonizer, isang karmatilya, isang matok at isang shovel, ang mga magsasaka sa bayan ng Baler, San Luis at Dipakulaw. Nakatanggap din ng 10 bags ng hybrid yellow corn, 5 bags ng purple sweet F1 ang bayan ng Baler at San Luis. Samantalang 20 bags naman ng hybrid yellow corn ang naipagkaloob sa bayan ng Dipakulaw. Ito ay mula naman sa corn program o roll over corn seeds subsidy ng Pamahalaang Panlalawigan. Mula dito sa DCJO, Spirit FM, CMN Baler, Aurora, ako si Ray Fernando, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas. CMN Live Nationwide. Maraming salamat, Ray Fernando. Mula po naman sa himpilan ng DCJO, ang Spirit FM, CMN, Baler, Aurora.